see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather click ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget. Pareho ako nung pag ano mo din, hindi mo iwanan mo. Sayaw lang mo. Ay, magaling ka. Ay, di nyo pa nakikita si Ate Magwa. Trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything's going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, I always knew that this would happen. Yeah, you would find a distraction. Tito, sing with Tito. Sing with Tito. More than I would like to admit. Yeah. Sing with Tito.
Be free this heart. Pulbos na pinilit ka alibero upang matakpan ang mga pasasabukan na galing sa aking naman ang nilagay ng tulo. Ikaw ko'y nasisilayan, lagi na nalalayan sa paglipas ng panahon. Hindi ko na mamalayan na ibig sa tumigas ay tinalala mo. Puso ko'y mapagmahal parang pinig mga kulot. Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila. Ako ay ubod ng ganda. Ako, binata na ako. Ito mo na nga talaga ng malato. Pero bakit parang nakakain na dito? Parang ano po mga problema nyo? Dahil mga kilos ko iba sa dapat makita na inyong mata. Sa tuwing nanonood at tignan natin ang tutunan na kahit ito masukot wala ako'y lumoko. Hindi natin nasa tama kasi ano na lang ako. Paluin ang tubo at hindi na nalang tama na naman ito. Ginagawa ko pasaway na unang puso so at sa mga saya. Pagpapapag na nagiyan ay sumusubo sa ako. Iisip ko na Thank you.
boxing, di ba? Ah, yung throat. Go sit there sa ice cream. Move with Ate Holly. Ay, try Ate Shah. You know how to sing. Adele. You know some Adele. Huh? You know some Adele, huh? Philippines Hotel mo. Pilipina to. Louder, Ate Holly. You and Ate together lang, man. Ate Mia, you together lang, man. Both of you. Good job. Ayan nga, Ate Sean. Napaka-shy ni Ate Sean. Way far away. Yeah. May boses siya, no? Ate, iba sa ate. Drink water. Water? Good morning, guys. Kahapon, aray. Kahapon, hindi ako masyadong nakapag-vlog. Nabisi kami dito. Dito sa third floor. Kantaan. Merong mga clips na si Holly nagkanta at yung anak ng kaibigan namin. Kanta lang sila ng kanta. So, naaliw kami sa kwentuhan. So, hindi na ako pag-vlog kasi hindi naman sila mga vloggers. So, ito yung view natin today. O, diba? Ayan. Ang ganda ng weather kahapon. Kasi hindi umulan. Ang ganda ng city lights nung gumabi na. Tapos yung may nagpakita din. Kasi nung Christmas, wala talaga, diba? As in, hindi siya kita. Tapos doon sa baba, sa second floor, naglagay kaming trapal para hindi kayo maulanan kasi umuulan noon. But nung kahapon, ang ganda-ganda, yun nga sabi namin, di man lang nakisama yung weather nung Christmas. Ngayon medyo windy, yung mayon di masyado pang kita. Ay, okay na kasi kanina hindi masyado. Nag-edit ako dito sa third floor. Ito yung aking workplace. Ayan. So, dito ako nag-edit ngayon.
Para yung view natin is Damayon. And ayan. Baba ako kasi yung binili kong cake sa Red Ribbon, hindi nagalaw. So, ayoko siyang masaya. So, ang gagawin ko na lang doon sa cake, baba ko sa sa basement para makain nila. As in, pagbukas ko ng ref, dalawa yung cake na binili natin sa Red Ribbon, di ba? Yung purple, may konti na lang natira, nilagay na sa container. Pero yung isa, hindi talaga nagalaw. As in, kahit icing, hindi nagalaw. Ang dami kasi din na pagkain. And then, yung mga kakanin, yung iba nga pina-take out na namin kasi hindi na rin siya nagalaw. Ay, hindi. Nagalaw siya, pero kunti lang. Ito. May cinnamon pa. Daming dessert. Mag-New Year pa, di ba? Pero, kailangan kainin to. Meron tayong cinnamon. Tapos, ito din. 4 ata to. Kasi yung pisang ko galing sa Manila din. Then, dumating siya noong 24 na hapon. So, bumili siya sa airport. Kaya, may cinnamon tayo. Kasi wala dito sa Bicol. Ito yung cake. Tingnan nyo. Kung paano natin siya binili. Ganun pa rin ang itsura. Ayan. As in, wala man lang kumuha ng yung ref. Sorry. Ayan pa nga yung ibang mga natira na food from Christmas. Nilagay dito sa container na parang takeaway. Yung iba, as in, madaming na takeaway yung mga kamag-anak. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito lang natira. Pero yun, may mga kakanin pa. Diba? Ang dami nating kakanin na binili. Tapos, ito pa yung cassava. And may fruit salad pa. Ayan, fruit salad. Galing yan sa freezer. Nilabas na lang para makain. Kasi pag sa freezer, ang tigas niya. Yung mga fruits, yan, dami pa nating fruits. Eto, nag-save ako nito. Sobrang masarap tong nilukay kung sa Bicol. Masarap siya. Parang biko, pero basta biko siya na may asukal na hinalo. Kasi yung biko ko, 'di ba? Rice lang tapos may toppings. Yun, nakamix na. Yan, nandito pa rin yung mangustin. Hindi ko pa rin nakakain yung mangustin. Binabaho muna tong mga pang baking kasi nga kinailangan namin yung nung Christmas. So yan, ayan yung lechon ang naubos. Yan. So ang gawin ko, ipakain ko to kila doon sa mga angels. Kasi wala nang tao. Kami lang naman. Tapos yung sa baba. Tapos sa Christmas, ewan ko sino pupunta, pero feeling ko kasi pag Christmas, New Year, sa mga kanya-kanyang bahay, we'll see. Kasi ngayon yung iba may mga ganap din. Si yung Bicolana, twice ko pa lang siya nami-meet na nakakaban. Hindi nga masyado kasi nga, busy din siya. May mga ganap siya sa live. So, ibaba natin to para makain. Dito sila. Good morning. Uy. Pangton. Nagreklamo na siya, pantonsil. Uy, kainin niya to. Hindi to magagalaw sa taas. Ang dami pa nating dessert. May nakalag ako hanggang noarin lang, pizza 30. Oo, kaya kainin natin. Meron pa tayong how many days? Pampapulo. Nagkape ka, ma? Nagpabakal na nga na kay Norlin na bulong sa tonsil ay. Ibaba ko lang muna to, tapos pag gusto ng mga bata, dito na lang sa kumang kasi hindi ko na lang iniisa. Diyan na lang siya. Para mag-set siya dyan. Kainin ha. Hi, data sila. Manay? Oo. Wala pa. Mamaya pa. So, ito yung ref dito sa baba. Puno din pala sila ng food dito, oh.
Dami din. Dami din. Ano, paano ba to? Ayan. Daming gulay. Ayan, may mga karne pa. Ito yung mga isda. Check natin kasi pag wala na, si Papa umalis na, umuwi na si Papa. Ayan, may hipon and may, ito yung hamon. Hindi nga ito nagalaw, oh. I-check ko lang para alam ko kung anong meron pa kasi ano naman tayo. Baka pag lumabas ako, kumuha naman, tapos meron pa pala dito. Madami pang hotdog, so okay pa tayo. Ano yung sira? Dako lang yung sira, oh. Mga payo-payo. Parang, parang, ang dami, oh. Ah, pero Si Mama, dito siya nagkakape. Pagsura yata, digday. Tuna, ma? Ang dami naming tuna. Oh, para sa pang gata-gata. Sus, ako yung kauna up. Later, pahiwalo ako lalang sa nagkukulog na. Nagkakataon si Lightus na raw siya. Mag-inom ka ng ano. Nagpapakala kong bulong kay Lorraine. Meron ako dyan na yung parang pang pain. Try mo. Ano siya, liquid or ano? Capsule. Oo, capsule. Ano siya, gel. Baka pang pain. Pampalog, hipon. Ang bapabakalong takay Papa na mga Ay, naman ito isira nun yan. daingon niya na, day kita maluto, dakulong pang pagkain. Dakulong pa sa taas. Ang dami pa sa taas. Maluto lang ang luluto. Kanin lang. Dakulong maluto. Ay, Sanlag na lang. O, para sa mga kids, ang sanlag na lang. Sabi mo sa pakabakal ano? Ha? Ano pakabakal mo? Mga na lang, gulay-gulay kasi dakulong pakitang mga pangsahog-sahog lang. Bakalon man lang ano yan po kaya yan pwede ka man maggulay kilang ka. Ang dami pa nating gulay na lang sa sa taas. ref. Oo, yung dala ni Tito, ni Uncle Sal. Tapos kung kusido ikaw dyan nagbus kamote. Oo, ang dami dyan sa kapitbahay ng May inunon talbos. nga ni dyan, no? May nasap niyan Sabi prituhin. ko kay Gawa. Kamuting kahoy, luto na nga sa banggay. Siram. Kamuting kahoy na Inunon. Parang inalsuman sa Ay, sopa. masiram. Yung mga lumi. Tapos may hijab. Si Mama ang aga niya natulog. Parang 14 hours ka. Parang 14 hours si Mama natulog. Ayun siya. Ay, Mami, ipapaayos pala akong mga putol kong mga alas. Dapat Sa tabako, pag uwi tayo. ay dahil na lang, Jo. Ano? Sa gaysano mas magayon. Iya. Ano mo suwinalat mo sa akong bracelet na itong may mga tampok. Pinayos ko to di ko nga, pag-arog ka na putol-tulos, dinala ko dito sa gaysano, ara mo Trusted man, Ma'am. Iyaon pa lang dyan ang marin na pakaraya. Oh, sige, sa Dyan kaisa sa na lang. Gaysano. Oh, sige. So, ipaayos natin. Second floor yata. Uwi si Wilson sa New Year. Kailan ang balik niya? Kasi wala tayong driver. Siguro, mga pizza dos. Pwede naman. May time pa naman ako. Madali lang ba, Ma? mahalat ka lang. Halat lang. Okay. Akala ko iiwan natin. Kasi madami akong allowance na naputol. Iyo, dumaan na lang. Tapos yung yung sising ko din naputol yung dumaan na lang. Igo nga Kasi last year, dala ko yun, di ba? Hindi ko na asikaso. Dahil mo ito na asikaso, tabi siyong ka. Kayo may lamok kasi nasa mababa kayo. Pero di hirang lang. Ganyan lang yung panabukas. Kasi sa doon, hindi siya makalipad yung lamok. Alam nyo ba ngayon ko lang, si Holly kasi allergic sa lamok. Bakit naman, umigpit na naman, tight na naman niya to. Once lang. Pag nung kami doon sa tabako, grabe yung kagat niyang lamok. Grabe, nilalagnat siya kasi nga, nag-flare up siya. Yung parang napasok ka ng, nagtutubig siya. Nagtutubig. So, ilan yun? Tapos tatawag ako doon kasi mayroon din kaming doktor na kakilala. Yung tawagan namin, nagpapareseta kami. Nadakulaon. Ngayon wala. As in, wala akong winu-worry ngayon sa kanya. Wala siya. Yung mga dala kong yung mga Nagkalamok din. pang lotion like off lotion, di nagagamit ni Holly. Kundi pa nanda ko lang pa din pampano. Ayan. And yellow.
Yan yung pampal. And then hipon. Daming hipon na yung tiger prawns. Tiger prawns na, ano bang tawag dito sa atin yan? Basta yung malalaking hipon yan. Daming yellow. Tapos dito wala na beer. Para sa mga pupunta. Bakit na? Kasi mag-work tayo. Tulog pa. Wala pa yung mga bata. Tahimik pa ng ng sala. Wala. Yung mayon. Ito talagang nakaka-relax sa akin eh. Yung mayon. Yeah, okay. Doon na tayo sa Doon ako sa third floor. Stairs ang gamitin natin para meron tayong exercise. Ang ganda rin dito mag-walking dyan sa labas kasi pa-heels. Pero, pagdala na lang. Diba? Ay, ang nakalimutan ko tubig. Mamaya na lang. Mamaya. Naghihintay yung trabaho ko dito. Ito yung view pag umaga. Dito sa side na to. Yan, nature. Tapos pag gusto mo sa gabi, city. City naman yan. Kasi yan yung Legazpi City. Yan, ganda dyan. Oh, yan yung mayon, oh. Ulap. Okay. Back to work tayo. Oy. Ay. Nandiyan ka, ma? Nandiyan ka pala. Nag-aayos pala kami. Nag-aayos si mama. Wow, ano yan, ma? Nag-aayos si mama ng mga bagahe ko kasi yung mga hindi naman namin gagamitin ni Holly, ipapadala ko na sa Manila kasi yung isang sasakyan, babiyahe bukas. So, dadali na to sa Manila. Mga yan. Ito yung nakuha ni Holly kay Tita Ying niya, oh. Regalo niya. So, i-bag na yan. Ito, regalo to ng pinsang ko. Bigay niya sa akin. Ang ganda. Nag-Japan kasi siya. And, ito, binili niya sa akin sa Japan. Ang ganda. Oh. Diba? Ang ganda niya sa winter. Yan. Kasi ito yung mga regalo ng pinsan ko sa kay TJ, kay Sak, and kay John. Kay Holly, meron pa siya. May bigay sa kanya ulit eh. Nasaan na? Bag din. Ayan, nandito yata. Mga yan. Ito mga stop toys. From Japan. So, iwan to. Dadalhin niya na. Dadalhin na yan, mama. Gusto niyang iwan yan. This one. Oy, I have a gift for you. You forgot. Gift for you. Thanks. What is this? What is it about? Mom. Thanks. You like it? Oh, no. Nakita niyo yung picture. Maganda yun. What's that? It's a print camera. Yeah. So you can take photo with Ate Shai. Tiga po Kuya San. Is it printing? You have to wait. Don't. Because still do baba, still printing. That's cool. I think it's a bit hot. Ako nga. Ito. Right. I think you can. Ang cute. I'll put that one in the box. So this is your first, capture. Tama. Ano lang siya, black and white. So, it's alright. That's good. And then, It comes with this, so you okay. have to do that. So, you won't lose that. Okay na. Meron siyang, Turn on your paper. strap. Yeah. So you Mom, can, you can charge this with your phone. okay. So,
So where are we gonna put this one? See, you just do this, Baba. Easy. Okay. Oh, I print it again. Okay. Here, Baba. This way. On top. Oo, nagsasalita lang. Eh, nakaligo na tayo. Balik tayo dito sa aking opisina. Ayan. And nandito si Kuya Rumel. And si Peachy. Nandito sila. So, eto, kagigising lang. So, tatawagan namin. FaceTime, Mom? No, not FaceTime. Tawagan niya si daddy niya. Messenger. Yeah, messenger. Tawagan mo daddy mo. Kumasa na ano. Ako sana, hindi ka mainit. Ano kamupatik sa kata? Kamot ni ano. Hingi lang. Mom, Dad's not picking up. Well, wait. He's taking forever. Maybe inside the house. Maybe no reception. Okay, tapos pag Hello? madiglom na buto. Dad. Kailangan. Hey, Dad. Pataba ko talaga. Dahil, si Uli din nga po. No. See, there's a roll. It only printed a little. Okay. I'm buzzing, let's drink up. Your death look like big fun. Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it. Come on, give me something. Kain tayong lunch. Ito yung lunch natin today. Meron tayong pansit, cordon bleu, chicken. Kung tinatas kumain na yung mga bata. Nauna na sila. And kari-kari na pork chop, chop suey, and then cheese platter. Yung mga bata pakakain nila, umakyat ulit sila dun sa kwarto kasi nga ano sila, may nagkakanta-kanta sila Holy, tapos yung minsan niya nagigitara, pero ayaw nila magpa-vlog. So dito tayo. Ako late na akong kumain. Ano nang 3 o'clock na ata. Si Mama ayaw pang kumain kasi nga busy siya dun sa taas. So kain tayo. Si Tito Dick ang nagluto nitong pansit. Tapos, itong chicken, ang sarap. Tapos yung chop suey. Yung kare-kare, pina-order. Halo-halo na yung pagkain ko dito. You wanna eat? We're getting snacks What snacks? because we're watching a movie, What movie? Stranger Things, and it's the new one. Sarap. Ang kare-kare, kailangan ng rice. Oh, Did you bless to all lolas? At hindi nyo ito makikita masyado sa vlog ko kasi lagi nasa second floor. Naglalaro, nagkakanta. Not the fog! Not the fog! Nilig ko sa taba. Yeah, me too. In the skin. The crunchy bit. What Daddy said? Ano sabi ni Daddy? May bilin daw si Daddy sa kanya. Kasi kausap niya si Daddy. What did Daddy said to you? No, sit down. That he misses you and he loves you so much. Miss na ako ni John. Sarap ng chocolate. Na ito yung bar na nabili namin doon sa Unitex. Ang sarap. Pagdal mamaya na. Kaya na ate. Masarap ng cordon bleu, no? May sauce yan ate.
Ang dami kong ate dito. Ang daming ate ni Holly. Then next, Ate Holly. Ate Holly. Next. No more? That's it? What? You're the bunso. What's that? You were the youngest one. Ah, no, Blair. Ah, No, Blair. We call you ate. And Isla. I don't know. And Get more ate because we have more there, so I can just because no one's eating it. Yeah, just grab it and play. this is enough cheese. Yan yung kanilang pa-cheese platter. Oh, Dadalhin nila yan sa taas kasi mag-movie sila. Yeah, it's so good. That one is so good. I like the grapes. Holly, show your cheese platter. Okay. We're watching Stranger Things, the new episode. Alright. Okay, now Inubos na nila yung cheese platter sa baba. That's so many. Oy! Oy! I kicked it. So masarap. At Ate Shai will bring it upstairs. Oh, Gabby's getting the chocolate. Are you getting the fonda? No, not them. The cookies we made. I mean, not the cookies we made. Ah, yeah, you will. Before. The crackers, you have to decide that crackers. Yeah. Now? Later, when so When you they can. leave? No, when so you can do it here. Yeah. After four. One. There's no one's gonna eat that. So we also get this. Yeah, yeah, yeah. The chicken. Have you tried the chicken? So good. Tito Dick cook that one. Can you? Bye. Holly, can you? Holly! How's your cookies? You like it? Kumain pala kami sinapot. Ano ba ang Tagalog sa sinapot? Maruya. And eto, hindi ako kumain. May kumain, hindi ako. Parang masarap. Ayoko na. Ito ang sarap nito eh. Eh, nag-tea din ako. Ayan. Ito na yung cookies na ginawa nung nakaraan. I-bake na namin. As in, hard as a rock. Ito na yung cookie na binake. Pinapa-cool down lang. And, gumawa rin kami banana bread. Nasa oven na. Dito. Ayan. Yung dinner for tonight is pampano na prito. May tira pang pansit. And etong cheese, ano to, sarap to. Yung cheese na lang natira. Then, yan yung chop suey. Then, garlic powder na prawns. May aeroplanong dumaan. And then, suka. May aeroplanong dumaan. Hindi nyo lang makita. Wala, hindi natin makikita eh. Madilim na. Ang lakas nun. Ang presko. May hangin. May pa ano doon? May pa sayaw. Nung Christmas, wala kaming narinig na paputo kasi nga umulan. Pero ngayon, may naririnig kami. Actually, kanina pa, may naririnig kaming nagpapaputok or fireworks. Ganda, no? Ganda ng lights. Tapos yung lights din dito. O, naririnig nyo yun? Hindi lang namin makita kung nasaan na yung fireworks. But naririnig. Pati yung pasayaw dyan sa barangay talaga. Plaza siguro yan. Like the cookies, and they smell like brownies. They do, Mom. Smell. Yeah, I can smell it. Smell. This one has like no chocolate chips in them. And Nanonood sila. we're watching Stranger Things. How is it? Is it soft and So soft in the inside. soft inside and then crunchy? These were just nice. Nice. Ito pala. Ulam. Kain tayo ulit.
Ito yung fish. Garlic powder. Rolls. Ang sarap. Inaantok na ako, ma. Inaantok na ako. Inaantok na ako. Mga gusto ko lang matulog. You look for food? You fast and skip down the 4 points, so you just order a new baby. The base is sitting behind the books over there. Yung rice, Pretty sweet. Then you got the steak and all that stuff. inano ko kanina, ayan pa din. Rockin', mommy, my dad, Ate! Yung binig kong banana. Tingnan natin. Hindi pa luto yung ano, yung banana bread. Because if this is all correct, we have to get 2,000 feet in the air, find a way to do this, free hauling the kids and kids back there all four over. Maghanap ng hugasan. Basog na ako, ma. Basog na ako. Oo. Busog na ako. Halos parang hindi nagalaw yung rice ko. Ito yung rice natin today. Yan lang yung nabawas. Thank you, Lord. Ito ilagay ko sa ref. Sa ref. May ganito ako na hindi ko naubos. Nasaan na yun? So, yan na yung banana bread. Oops! I'm buzzing, let's drink up. Your death look like big fun. Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song. I'm stunning, you love it. Come on, give me some.